Hey guys, what's up and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm going to cook. So today I'm going to speak Tagalog since this dish is a Filipino dish. We call it Dinuguan. Okay, so I'm gonna put all the ingredients in the description box. Just check it out. Okay guys, so I'm gonna start. Simulan natin sa pagprito ng ating meat. Yan siya. So konti lang ang iluluto ko dahil dalawa lang naman kaming kakain. So, by the way guys, hindi siya, what do you call that? Fresh na blood ng beef. So, I have this one. Binili ko siya sa grocery. They call it Bahay-Kubo Uncooked Beef. Yan ang sabi. Dugo, okay? Pero, ang ginawa ko is half lang. By the way guys, before ka mag-start mag-cook, so, nandito na sa bowl mo yung dugo. Half niyan. So, 1:1 ang measurement. Then, kukuha tayo ng suka. Kasi, syempre, malansa yan. Dugo yan. So, ibabad natin. Kailangan yan ang pinaka-first step na gagawin natin. So, ayan. Then, after that, set aside, okay? Ngayon, i-zoom in ko lang kayo sa aking pan. Ilalagyan ko na siya ng oil. Medyo luma na ang aking pan. So, oil muna. Mamaya tayo maggigisa. Kasi, ipiprito ko muna. Mas masarap kasi kapag naprito na ang meat, okay? So, pag mainit na siya, wag mo kagad ilalagay. Make sure na mainit na yung mantika, mainit na yung pan. Ganyan mo lang, wag mong ididikit yung kamay mo, okay? Tingnan mo lang kung mainit na siya or what. Usually, ang mantika naman okay na siya kapag dumudulas na ng ganyan. Lagay na natin. Tanggalin natin yung tubig na excess of course. I-ayos lang natin siyang maigi. By the way guys, liempo ito. In-slice ko lang siya. So, cover natin siya. Kasi mamaya tatalsik yan dahil maraming taba-taba. And we'll be back later. Guys, so luto na ang ating meat. So, tinatanggal ko lang yung extra na mantika. So, tinatakpan ko dahil pumuputok-putok pa rin siya at kanina ako'y napaso na. Tanggalin lang natin, bawasan natin yung pwede na siyang mantika na matitira na pwedeng ipanggisa natin, okay? So, dumami ang mantika dahil sa taba. Ayaw natin ng mamantika masyado, kaya tinatanggal ko. Inoff ko muna siya dahil pumuputok, no? Masakit ang aking face at neck dahil natamaan. So, yan. Igilid muna natin para hindi siya pumutok. Ngayon, igisa na natin. Painitin lang ulit natin yung pan kasi inoff ko muna siya kanina. So, unahin natin si bawang. Hintayin natin mag-brown siya. Okay. Ngayon na medyo nakikita nyo na naluluto siya, ilagay na natin yung sibuyas dahil medyo matagal ito maluto. Pero talagang inuuna ko ang bawang. Okay, now, mix na natin siya. So, depende sa inyo kung gaano ka pritong-prito. Ako kasi gusto ko ganyan ang itsura niya. Kasi mamaya mapapakuluan mo pa naman yan at lalambot. Baka ang iisipin ng iba, magiging matigas siya, pero hindi. Kasi yung dugo papakuluan natin mabuti para matanggal ang lansa. Hindi yan basta-basta nag-boil lang, tapos na. Okay? So, yan, lumabas ulit yung mantika ng taba. Okay, ngayon na okay na siya, ihalo na natin itong dugo na merong suka. So, yan. Dahan-dahan lang dahil dugo ito nakakamansya. Of course, guys, magiging malapot yan. Kaya, ngayon pa lang, dadagdagan na natin ng water. Depende rin yan sa dami ng gusto nyo. Kung gusto nyo masyadong masabaw o ano. Yung iba, dinadagdagan ng mga laman loob. Katulad ng bituka. Ano pa ba? May iba-ibang nilalagay na parte. Ako, simple lang na ganyan. Namiss ko lang yung dinuguan. Bigla kong naisip. Kaya ito ang gusto kong iluto ngayon. Optional siya kung gusto nyong dagdagan ng ibang part ng beef and pork. Okay? So, hintayin natin kumulo ng maigi. Then, tsaka natin titimplahan and yung consistency, hindi dapat siya malapot na malapot. Yung masabaw pa siya.
Kasi yung dugo and combination of vinegar talagang magiging malapot yan. Okay guys, ngayon kumukulo na siya. Halo muna natin ng kaunti. Yan ay unang kulo, parang mga 10 minutes pa lang ito, 5 minutes. Ngayon, ilagay natin yung laurel natin at paminta. Leaves. So, I have it here. Yan. Maglagay tayo ng 3, 4 na lang. Then, buong paminta. Ganyan lang kakunti. Dagdagan natin ka. Okay, tama na. Then, hindi mawawala si magic sarap natin. Ito, half lang ito, guys. Kunti lang naman din yung niluto ko, kaya half lang nilagay ko. Then, mix. Nakikita nyo, kung makikita nyo yan na siya, para siyang nasusunog na lumalapot. So, bantayan nyo lang din. So, tinikman ko, it's very dry. Nag-add tayo ngayon ng patis. So, patis. Optional rin na dagdagan nyo ng pork cubes or beef cubes kung anong gusto nyo. Dagdagan na natin ng tubig. Dinagdagan ko ng tubig kasi masyadong drying siya. Hintayin natin ulit mag-boil. Okay guys, ngayon medyo kumukulo na, tinitikman ko na siya. So, medyo kulang ng lasa ng suka. Dagdagan natin kasi nawala yung twist ng dinuguan. Okay guys, I'll be adding up beef cubes since naubusan ako ng pork. Anyway, ang dugo na ginamit natin is galing sa dugo ng beef, okay? So guys, that's the reason why I love cooking rather than baking. Kasi ito, tatansya mo siya kung ano yung gusto mong taste. Kung may kulang pa, maa-adjust mo. Ang baking, kapag nagkamali ka, wala na. Mali na. I'm not a chef or whatsoever ha. So this is my own way of cooking. Halo lang natin ng konti at pakuluan. Okay guys, ngayon, ihalo na natin ang siling haba natin. So, ganyan ang pagkat ko. The reason why, malaki yung siling meron ako. Hindi naman pwedeng napakalaking isa lang ilalagay ko. Yan. Para maglasa rin yung sili. Naluloka ako guys because alam niyo yung takam na ako sa niluluto ko ngayon. Pero hindi pa ako nakasaing. So, kakasalang ko lang ng sinaing ko. Ay, naku. Okay guys, so eto na siya. Almost patapos na tayo. Dagdagan lang natin ng asin. Konti lang. Guys, ang sarap. I'm telling you. So, iiwan ko siyang ganyan dahil baka mag-absorb pa siya since hindi pa luto ang rice ko, no? Para hindi siya maging masyadong malapot. So, ito na ang itsura niyan, guys. Mamaya, papakita ko sa inyo yung mga pictures. And nag-ready rin ako ng mango natin for dessert. Guys, ang sarap, guys. Guys, ito na yung final na niluto natin. So, babalik ako mamaya with the rice and with the dessert na mango. I really like it. I love it, guys. Ito na ang ating dinuguan. Yes, at ang aking dessert na ni-ready is mango. So, depende sa inyo, guys, kung gaano kasabaw kasi very drying sa akin and mahilig naman kami maglagay ng sauce or sabaw sa rice. So, yan, dinamihan ko. So, I hope you like this video. Don't forget to like, comment down below, and share this video. And I'll see you on my next one. Bye!